City, Mississauga. Nakapasyal ng di oras. Sa plano. Dito sa Scarborough. Ano? Ito, Seafood City. Mati jumpo. Hangin. Nakaikarayaw, the vlogger. Miss. Mat. Kapag yan, pasyal dito ay Scarborough. Seafood City. Supermarket. Hangin. Sapsapulan ti opisina ti B&B. Umutin kay dating ang papapanami niya kartakan tini kwa Scarborough. Ato iti Seafood City Supermarket. Dito ay Scarborough. Filipino town. Talud-tudo mah, naginod toy. Kuwada. Ay, ajay. Dakil sa atin yung mga dara dyan Mississauga. Yun, nandito pala yung ano B&B. Dito na kayo lumipat pala. Edwin Coloma. Coloma. Edwin Coloma. Paano? Ini pagbarada nga bulutak na tani, tani. Ayun na ba? Samyang ay patoy. Spicy. Ata nga yan di kukuha naman. Challenge. Korean. Ito mga kabagyan. Pasyal-pasyal muna kami dito sa loob ng ano Seafood City market. Ito ng ano Filipino market. Ha? 499. Okay na yun. Hindi naman ka naglaka mo, Edi.
Dapay mo niya. May isa. Baring agsil to man dyan bitras. Hindi bitras na kalapagyan. So kapag yan, salmon head. Ano yung pinakakata? Oh, chicharon. Aji pa. Ano eh? Aji Pilipit. Ay, nandiyo Pilipit. Yan, naga na ata. Nawawag yun dan. Tropik. Profit. At may sata na nalabaga. Isa lang. Yung pangramanan mo nga ilidua. Sa mo man, no? 249. Train number 114, 130, 136 at Copical. Yung mga kan-kanin. Tapos mga lugaw-lugaw. Are you sure walang gatas? Yung mga kakanin. Ang daming mga kakanin dito. Train number 114, 131, 114, 131 at Copical. Sari-saring kakanin. Mga tinapay. Ito ang vegetable section. Ano nga tata, walays? Oh, matipa na. At maya mga walays. Oh, pag walis, alam mo nila sa akin, walis din natin. Kaya dyan nga sa tamboy din nga ginatang mo. Kay mo. Ano na tata? Alam mo, may... Ha? May tulay na. Dapat sa kayo sa'yo nanay. Tagarap. Yan. Papamalingke ng di oras dito sa ano. Ayan. Maraming salamat po. Nakapamalingke tuloy sa ano ng di oras dito sa Pinoy Market. Ang pintas ni kulay na tawalis mo. Pati na bag na. Libreta bag. Oh.
doon kabagyan. Paste palengke. Oh, nalpas. Nakagasto nga din oras. Ha! Ay, wow. Panggamit tanim PNB na durumant gaya man diya kahong medyayan Pilipino sud. Ay, kailangan nga ayusin. Sayang ganyan na. Makataon. Ay, makataon nga madi nakargaan. Kasi gayam kabayag na. Nawang kwartan, nawan na ikarakarga. Ayan. Nalpasan, ti shopping di Sipon City, Kakapsat, Kakabagyan. Gawid kami. Hindi ako rason. Nalpas ti holiday na sa nawan nararamid. Shopping, ba't nila na shopping? Lakat? Cutie panagbuya kabagyan. Ay, awi din. Kita tayo tumanayin sa marunong nga vlog. Salamat sa suporta. Bye.